morning guys, dito tayo ngayon sa Bonifacio Heights. Puntahan natin si Sir RubberChin. Papa-install siya ng RubberChin sa kanyang Porsche Panamera Turbo. So ayun, quick video lang to, quick vlog lang. So ito, papunta na tayo. Yung boss, karating lang natin. Dumating na pala, sorry. Ito yung Panamera Turbo ni Sir. Ayan o, ganda. Ito po yung kabitan natin ng RubberChin today. Morning, sir. Sisimula siya lumabas dito. Tapos wag na natin sundin yung hugis. Didiretso natin. Ganun lang. Oo, nakita ko yung mga design mo eh. Meron kang sinunod na guhit. Hindi, depende kasi sa customer rin, sir. Ito, walang susundin na guhit. Okay. Pero sana yung magagawa natin nakaganon. Sige. So ito guys, medyo okay na daw si sir. I-reinforce na lang. Reinforce na, dagdagan na ng tornilyo. Ayan. Ito guys, hindi na namin na yung habang install kasi nagpo-focus kami. Panamera video yung kotse, RubberChin. So ito, sineset na lang namin at inatras namin para double check kung pantay. Tapos si final screw na. Itong tuwa siya. So guys, hindi tayo nakapag-video kanina kasi nga nagpo-focus tayo. Ito ngayon pina-final ko na tornilyo. Nainigpit ako na kanina kasi temporary lang kasi baka baguhin pa yung muka. Ito ngayon, tinatapos na. Ito, double check na lang. Ayan. So ito na po, okay na. Ayan, yung Panamera. Sige pa sir, abante. Porsche. Up, okay na, okay na. Picture. Picture na lang, pang post sa page. Makakala ng iba, hindi ako nagkabit. So ayun, tuwang-tuwa si sir, magpapakarwas daw siya. Labas siya muna, papakarwas. Grabing gwapo. Ako ba talaga nagkabit nito? Service vehicle natin, EK9 lang. So guys, salamat sa panood ng bagong vlog natin. Yan yung hassle ko pala. Hassle Earth Day. Wow, birahin mo sir, birahin mo. So ayun, ilalagay na naman natin dito sa ating money clip. So guys, ayun, sobrang bait ng customer na yun. Kaya kahit busy ako, hindi ko talaga hindi ko inihindian. Kasi ganun siya, yung iba tumatawad. Si sir, may pasobra lagi. 1.5 singil ko, 2,000 binibigyan. Palagi yan. Pagkasama ko anak ko, another extra. Yun, ito yung swerte ko sa negosyong to. Sobrang ayun. Money. Sobrang blessed ako sa mga customer. Thank you. Pasensya rin diniretso ko sir. Hindi kasi makaget over sa hams pag dahan-dahan ko Dapat doon guys, nakaget over tayo sa mataas na entrance, sa exit. Pasensya kasi damit ko, favorite ng anak ko yan, kaya binili ko yan. Tuwang-tuwa siya sa suot ko yan. So ayun, importante sa every negosyo, good customer service para balikan tayo. Syempre, para mabigyan tayo ng tip, kaya tulad niyan, tuwang-tuwa palagi si sir.
So hindi dapat tayo lang natutuwa sa dahil kumita tayo, dapat sila tong tuwa din. Ayun, sobrang tuwa, nagpakarwash agad, di ba? Kasi nga pipicturean niya daw. So ayun, sipin mo, may Ferrari yun, may Audi, may Lambo, papakabit sa sobrang down to earth ni sir. Pag gano'n ako kayaman balang araw, gagayahin ko siya. Ngayon lang ako may abang. Pagdating ng pag mayaman ako, hindi na ako magyayabang. Joke lang. So yun guys, hanggang dito na lang. Salamat sa panood sa hustle vlog natin, RubberChin. Salamat. Thank you.